Bang, ginapang ko tayo mga ah, tulo ka ni. Hindi lang yung tulo. Pansa, duha sa akin eh. At bang. Kani? Kini, ah. Tatlong at bang nagyapan. Ah, at bang at bang nagyapan. Okay. Ana? Dali, kastar dali. Mag at bang mabasiya. Ako ba mabanto? Kasi man sa duha, at bang anak ko din magbukaw ginapan. Hindi kang patandong sa lain. Hmm. Tama. Kaya niya po, at bangga akong siya. Ane? Sige, at bangga akong, naku lagi. At bang at bang ba? At bang at bang. Sa usa na kahato, duha na na. Oh. Ano nang isog po sa usa? Tama. Ine? Ane? Ayan na patang sa 31, manatas check sa 31. Okay, 1 by 8. 1 by 8. Okay. 1 by 8 sa... Draft! May napatang ng 8 naman. 8. Okay, butang rin. Sila. Then 1 by 6 sa... Ini nak pergi ke mana? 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 Ini nak pergi ke